Magandang araw po, Sir Caspar. Nais ko lang po na ibahagi itong mga karanasan ko na nangyari noong musmus na bata pa lamang ako. Grade 5 siguro ako noon o grade 6. Hindi ko na maalala kung anong baitang. Basta naalala ko ay ang nangyari kay Papa. Bago ang lahat, magpapakilala muna ako. Kiko po ang pangalan ko. Ipinangalan ako sa isang rapper na si Francis Magalona. Kaya hanggang sa tumanda ako ay Kiko na rin ang tawag ng mga kaibigan ko sa akin. Sa ngayon po, nasa kolehiyo na ako. HRM student at isang taon na lang gagraduate na ako. Naaalala ko noon na bagong lipat pa lamang kami sa bayan na iyon. Nakahanap kasi ng trabaho si Papa bilang operator ng truck sa lugar na iyon. Kaya naman sumama na rin kami ni Mama. Siyempre, hindi ko nagustuhan ang paglipat namin. May mga kaibigan na ako sa dati naming tirahan. Kaya parang magsisimula ulit ako na makipagkaibigan sa iba. Mahiyaan pa naman ako. Pero anong magagawa ko? Nakapag-impake na sila Mama at si Papa naman nakapagbayad na sa bahay na uupahan namin. Sa unang taon namin sa bayan, maayos ang naging buhay namin. Mababait ang mga tao at kalaunan ay nakahanap din ako ng mga kaibigang kaklase ko rin sa paaralan doon. Halos araw-araw noon, pagkagaling eskwela ay hindi pa nga ako nakakabihis. Nasa labas na kaagad ako ng bahay. Nakikipaglaro ng kung anumang laruan ang uso sa panahon na iyon. Text, hulin, goma, lahat yan ay naranasan kong laruin. Kung babalikan ko nga sa isipan ang mga nangyari noon, napakasaya pala maging bata ulit at walang problema ang iniisip. Walang mahihirap na assignment o project na pinapagawa ang matatapang na guro. Siyempre, ang pinakamahalaga, kompleto pa kaming tatlo ni Mama at Papa noon. Pero nagbago ang lahat dahil sa isang aksidente. Nakikipaglaro ako sa labas nang biglang napadaan si Mang Hermes. Sinigawan niya kami bigla na ikinatigil naman ng paglalaro naming lahat. Lahat kami ay nasa kanya ang atensyon. Mga bata, pasok na kayo sa mga bahay niyo, bilis. Palabas na si Amang mula sa gubat. Mamaya lang tutunog na ang kampana. Dalian niyo. At baka abutan pa kayo sa kalye. Baka kung ano pang mangyari sa inyo. Walang pagdadalawang isip na nagsitakbuhan lahat ng kalaro ko. Tanging alikabok at ilang mga text at hulin ang natira kasama ko. Nakatayo lang ako noon sa kinatatayuan. Hindi alam kung anong ang dahilan ng bigla ang pagsiuwian ng mga kalaro ko. Ibinaling ko ang tingin kay Mang Hermes. Hoy Kiko, halika dito at ihahatid kita sa inyo. Delikado na dito sa labas. Sabihan mo ang nanay mo na magsara siya ng bahay at huwag lalabas hanggat hindi kumakalimbang ang kampana sa chapel. Bakit po? Nagtatakang sagot ko. Tara, at habang naglalakad ako, ikukwento ko sa iyo kung bakit takot ang mga tao kay Mang Amang. Kwento niya sa akin ang lahat ng nalalaman niya. Noon pa man, isa na ako sa mga honor student sa klase namin dahil sa galing kong magmemorya ng kung ano-ano. Tula, kwento, declamation, lahat yan. Madali ko pang nakakabisa dahil sa utak ko. Kaya naman nang ikwento sa akin ni Mang Hermes ang tungkol kay Amang. Hanggang ngayon nasa kolehiyo na ako ay tandang-tanda ko pa rin ang lahat ng detalye na para bang inukit ito sa utak ko ng kung sino. Alam daw lahat ng nasa bayan namin na isang mahiwagang aswang si Mang Amang. Walang nakakaalam kung noong unang panahon ng Hapon o Kastila pa siya nanggaling. Basta noon pa man ay dito na siya namalagi.
Nakatira siya sa gitna ng kakahuyan sa gubat na pinapaligiran ng mga punong hindi tinutubuan ng dahon. At pati mga damo sa paligid ng bahay niya ay kusang namamatay. Oras na lumapit ito ng 1 metro sa bahay. Walang nakakaalam kung gaano nakatanda si Amang o gaano nakatagal ito nakatira sa bayan o anong tunay niyang pangalan. Basta ang alam nilang lahat, narito na si Amang simula pa ng bata sila. At simula din noon, alam na nila na kailangang iwasan si Amang tuwing dumadalaw ito sa bayan. Walang nagtatangkang puntahan si Amang sa bahay niya sa gubat. Kahit mga ngaso o mga lokal na nakatira sa gubat ay iniiwasan ang lugar na iyon. Lahat kasi ng taong nagtangka na dumalaw kay Amang sa bahay niya ay hindi na muli pang nakabalik sa bayan. Bihirang dumalaw si Amang sa bayan. Halos isa lamang sa 1 taon ito kung lumabas sa lungga niya, kasamang 2 malaking asong hindi niya tinatalian. Tila ba sunod-sunuran ang 2 asong ito sa lahat ng sabihin ni Amang sa kanila. Sa oras na makalabas na sa bayan si Amang, isa lang ang tindahan na pinupuntahan niya. Ang lumang tindahan ni Manang Taseng. Kukuha lang siya ng ilang balot ng tinapay at 3 bote ng alak na inalalagay niya sa lahat ng lumang bayong na dala niya. Tsaka siya magbabayad kay Manang Taseng. Hindi alam ng mga taong bayan kung saan niya kinukuha ang perang binabayad niya. Pero laging sakto ang mga bariyang ilalagay niya sa palad ni Manang Taseng bago tumalikod at bumalik sa bahay niya sa gitna ng gubat. Siyempre, kung baguhan ka, akalain mo nga naman na normal lang na tao si Amang. Bakit kailangan pa napauwiin ng mga bata sa kanilang bahay at magsara ng mga bintana kapag lalabas si Amang? Simple lang. 1 beses daw noong bago pa lamang ang bayan at may mga digmaang hapon pa sa iba't ibang bahagi ng bansa, may isang lalaking nagtangka na harangin si Amang. Siyempre, hindi pa naman alam ng mga taga-bayan kung ano nga bang klaseng nilalang si Amang. Kaya hinayaan lang nila ang lalaki. Humarang ang lalaki sa daanan na lalakaran sana ni Amang. "Tanda, ibigay mo sa akin ang pera mo para hindi ka na masaktan pa, pati ang payatot mong aso," sabi ng lalaki na may subo-subo pang sigarilyo at may hawak na itak sa kaliwang kamay. Tumigil lang si Amang, tinitigan ng lalaki. Matagal. Pero hindi man lang natinag ang lalaki. Daldal pa ito ng daldal sa kung anong gagawin niya kay Amang, habang iwinagayuway ang mapurol na sundang sa ere. "Ano na, tanda? Ilabas mo na ang pitaka mo," sabi ng mga nakasaksi. Bigla na lang daw umitim ang mata ni Amang. Parang dilim ng gabing naiipon at lumalaki sa mga mata ni Amang. Doon na raw natulala ang lalaki. Hindi makagalaw sa kinatatayuan. Parang nahipnotismo sa kung anumang klaseng dilim ang mayroon sa mata ni Amang. Matagal daw na tinitigan ni Amang ang lalaki. At nang lumipas ang lampas 5 minuto, lumapit si Amang. Itinulak ang parang estatwang postura ng lalaki sa gitna ng kalsada. Natumba raw ng walang kalaban-laban ang lalaki. Wala nang buhay, dilat at halos lumuwa na ang magkabilang mata mula sa ulo. Matapos nito, naglakad lang sa tindahan si Amang. Bumili kay Manang Taseng at saka bumalik na sa gubat. Lahat ng nakakita noong araw na iyon ay hindi alam ang gagawin. Nang lapitan daw nila ang lalaki, wala na itong buhay. Matigas na parang nakulong sa niebe ang katawan nito. Kinagabihan noong araw din na iyon, sumugod ang mga kaangkan ng lalaking namatay sa titig ni Amang. 5 maskuladong lalaki na may dalang mga sulo at sibat
ang sinuyod ang gubat para mahanap ang bahay ni Amang. At nang mahanap nila ito sa pusod ng gubat, ay hindi sila nagdalawang isip pa na sinunog nila ang bahay. Lumabas si Amang nang makita na lumiliyab ang bubong ng kanyang bahay. Susugurin raw sana ng mga kalalakihan si Amang nang bigla itong nagbagong anyo. Humaba ang mga kuko sa kamay. Lumitaw ang mga pangil sa bibig ng kasing tatalas ng pangil ng isang pating sa dagat. Tumalas ang mga mata at tinubuan ang magkabilang pakpak sa likod. Doon nila nalaman na isang tunay na aswang si Amang. Sa isang iglap ay nasa tabi na ng mga kalalakihan si Amang. Mabilis ang mga kalmot at wasiwas ng kuko sa hangin. Parang natsap-tsap na karne sa palengke ang mga katawan ng maskuladong mga lalaki na sumugod. Nagsiliparan ito sa ere kasama ang napakaraming dugo na pininturahan ang lupa ng pulang kulay. Kinaumagahan, maayos na ulit ang bahay ni Amang. At simula noon, wala nang sino man ang nagtangka na salubungin o kalabanin si Amang. Nang matapos magkwento ni Mang Hermes, inihingal na siya. Alam kong takot na rin siya. Nang marating ang bahay namin, nagpasalamat ako sa kanya. Agad naman siyang kumaripas pa uwi sa direksyon ng kanilang bahay. Ikwento ko kay mama ang mga ikwento sa akin ni Mang Hermes, at sa tingin ko, hindi siya naniniwala sa mga kwento tungkol sa mga aswang. Kumalimbang na ang chapel. Oras na parating na si Amang. Sumilip ako sa bintana at halos gumapang ang takot ko sa buong katawan. Sobrang tanda na ng itsura ni Amang. Kulay puting t-shirt at maong na short. Walang saplot sa paa. Ganon yung suot niya. Halata sa mukha niya ang panahong pinagdaanan niya. Siya na siguro ang pinakamatandang nilalang na nakita ko sa buong buhay ko. Kung may magsasabi sa akin na 200 taon na ang edad niya, hindi ako aangal. Pero kahit ganoon ay mabilis siya maglakad, malumanay, parang hindi man lang nilipasan ng mga kasukasuan niya sa katawan. Bawat hakbang niya ay mararamdaman mo ang diin nito sa lupa. Nakatingala na tila ba alam niya kung sino talaga siya sa bayan na ito. Isang kinatatakutang nilalang at walang makakaagaw noon sa kanya. Lumingon ako at tinitignan si mama sa likod ko. Nakatingin din siya kay Amang. Halata ang takot sa mukha. Alam ko sa pagkakataong iyon ay kumbinsido na siya na hindi normal na tao si Amang. Pagkatapos ng araw na iyon na hindi ko na nalimutan pa si Amang. Lagi kapag may pagkakataon ay nagtatanong-tanong ako sa mga matatanda sa bayan kung anong mga karanasan ang nangyari sa kanila na may kinalaman kay Amang. Kwento ni Kuya Jefferson, isang tanod sa amin. Madalas daw silang rumoronda sa may malapit sa gubat. Isang beses daw na ay nakakarinig sila ng alulong ng aso. Agad silang naghiwa-hiwalay para hanapin ang pinagmula ng alulong. Bigla na lang daw tumakbo na pabalik ang isa sa mga kasamahan nila. Nang tinanong na ito kung ano ang dahilan ng pagtakbo niya, sinabi nito na nakita niya si Amang. May kagat-kagat na aso. Kinalkal ang lamang loob. Nagkatinginan daw silang mga tanod. Napagpasyahan na lamang nila na huwag nang puntahan si Amang. Ilang linggo lang ang nakalipas, namatay ang tanod na nakakita kay Amang. Atake raw sa puso, sabi ng doktor. Pero sabi ni Kuya Jefferson, alam nilang si Amang ang may gawa ng pagkamatay nito. May isang matanda rin akong nakausap, si Lola Aria, na malapit lang sa amin nakatira. Sabi niya, noong bata pa raw siya, ay may alaga siyang aso na kasing laki ng isang lobo. Noon daw minsang dumalaw sa bayan si Amang. Biglang nagtatatakbo ang aso palabas, lumapit kay Amang. At nang titigan ito ni Amang,
agad itong kumaripas pabalik ng bahay nila. Ilang araw lamang daw ang lumipas, nanghina at nangayayat na ang aso. Hindi na ito kumakain at hindi na rin natutulog. Para bang laging takot at laging may kinakahulan sa labas kahit wala namang tao. Namatay daw ito 5 araw matapos ang insidente kay Amang. Napakarami ko pang gustong ikwento ang tungkol sa mga dayuhan na minsan daw ay pinuntahan si Amang sa bahay niya. Sa mga ngasong nilapa ng mga aso ni Amang. Pero hindi na. Masyado nang mahaba ang kwentong ito. At isa pa, kailangan ko pang ikwento ang tungkol sa pagkamatay ni Papa sa kamay ni Amang. Oo, eto na, tumanda kayo. Isa ito sa napakasakit na nangyari sa buhay ko. Hindi alam ni Papa ang tungkol kay Amang. Bihira rin naman kasi ang nag-uusap-usap tungkol dito. Ewan ko ba? Para bang laging pabulong ang pagkukwento at pagbanggit sa pangalan ni Amang na tila ba biglang lalabas si Amang kapag sinambit ang pangalan niya. Siguro ganoon lang talaga ang minarkang takot sa buong bayan ng matandang iyon. Ako ang nagkwento kay Papa tungkol sa mga nakakatakot na bagay na nasaksihan ng buong bayan tungkol kay Amang. Detalyado ang bawat eksena ng pagkukwento para na rin alam ni Papa na totoo ang mga sinasabi ko at hindi biro lamang naming magkakaibigan para magtakutan. Pero hindi naniwala sa akin si Papa. Siguro dahil laking syudad siya at sa syudad, wala nang mga kwentong aswang na nabubuhay pa sa mga tao. Hindi aswang ang kinakatakutan nila, kundi mga magnanakaw, kidnapper, rapist, politiko, manggagancho. Wala na sa bokabularyo nila ang mga nilalang na tulad ni Amang. Kaya naman nang matapos akong magkwento, binatukan niya lang ako at sinabi na imbis daw na matakot ako at makipagkwentuhan sa labas tungkol sa mga aswang at mababangis na aso, mag-aral na lang daw ako ng mga libro ko sa paaralan. Nginitian lang kami ni Mama. At nangyari na nga ang kinatatakutan ko. Isang araw noon, maagang umuwi sila Papa mula sa trabaho. At dahil day off naman sa sumunod na araw, nagkayayaan sila na mag-inuman sa bahay ng busing nila. Kaya naman umuwi si Papa sakay ng jeep na lasing na lasing. Sumuray-suray sa daan at kumakanta ng kung ano-ano. Bumaba siya sa waiting shed malapit sa amin. Ilang kabahayan lang ay nasa pinto na siya ng bahay namin. Pero sa sobrang kalasingan niya, natumba siya sa daan. Doon siya nanatili ng ilang minuto. Wala kasing tao sa daan. Siyempre, lahat kami ay nasa loob na ng bahay. Tumunog na kasi ang kampana ng chapel. Alam na naming lahat na palabas na si Amang. Mabagal na naglakad si Amang sa kalsada kasama ang 2 niyang payat na aso. Tanging alikabok na lamang at ilang basura ang kasama ni Papa sa gitna ng kalsada. At nang nasa harap na mismo siya ni Papa, tumigil siya. Tinapik-tapik sa balikat ang natutulog na katawan ni Papa. Dahan-dahang iminulat ni Papa ang mata. Hinanap sa paligid kung sino ang gumising sa pagkakagising niya. Habang nakasilip ako sa bintana sa pagkakataong iyon, hindi ko maaaninag masyado kung sino ba ang lalaking iyon na nasa harap ni Amang. Akala ko ay kung sino lang natambay sa bayan. Pero nang tumayo ito, tsaka ko lang nakilala si Papa. Tumayo si Papa at halos matumba pa siya sa sobrang kalasingan. Lumapit sa kanya si Amang. Hinawakan siya sa pisngi. Natigilan naman si Papa. Hindi niya alam ang gagawin. Alam kong hindi siya naniniwala kay Amang. Pero sa pagkakataong iyon, siya mismo ang nakasaksi sa kung ano nga ba ang nasa mga mata ni Amang. Agad akong sumigaw kay Mama na nasa kwarto. Sinabi kong nasa kalsada si Papa. Sinabi kong hinawakan ni Amang si Papa. Sa una ay hindi siya naniwala. Siyempre,
Ang alam niya ay nasa trabaho pa si Papa. Sobrang aga pa raw para umuwi ito. Pero nang marinig niya ang pag-aalala sa boses ko, agad siyang lumabas. Tulad ko ay sumilip din siya sa bintana. Muntik na siyang mapasigaw nang makita na hawak-hawak ni Amang si Papa sa pisngi. Matapos iyon, nagpatuloy na sa paglalakad si Amang. Pumasok sa tindahan ni Mang Tasing. At saka bumalik na sa lungga niya sa gubat. Agad kaming lumabas na dalawa ni Mama. Nilapitan si Papa. Baka sa tulalang mukha ni Papa ang matinding takot na hindi ko siguro maipapaliwanag kanino man. Parang gusot na panyo ang mukha ni Papa. Ipinasok namin siya sa bahay habang inalalayan. Hindi na nagising pa si Papa para makita ang susunod na umaga. Nang dalhin namin siya sa doktor, dead on arrival na raw. Wala ng pulso at malamang ay inatake ito sa puso habang tulog at nananaginip. Sa burol ni Papa, noon lang ako umiyak ng ganoon karaming iyak. Ewan, parang nagalit ako sa sarili ko dahil hindi ko nakumbinsi si Papa na totoong aswang si Amang. Sobrang dami pa naming dapat gawin bilang mag-ama. Pinangako niya pa sa akin na kapag day off niya isang araw ay isasama niya akong mangisda sa ilog. Pero hindi na nangyari. At yun ay dahil kay Amang. Kung kaya ko nga lang, susugod ako sa bahay ni Amang at sisigawan ko siya. Babatuhin ng malalaking tipak na lupa. At papasambitin ko sa kanya ang orasyong alam niya para bumuhay ng patay, para maibalik niya sa akin si Papa. Pero takot din ako. Kahit pa anong galit ko ay wala akong magagawa. Kaya nanatili lamang ako sa kwarto at umiiyak ng umiiyak hanggang sa mamanhid ang sarili. Umalis kami ni Mama sa bayan na iyon matapos ang mga nangyari. Isinumpa ni Mama na kahit anong mangyari ay hinding-hindi na kami babalik pa sa lugar na iyon. Nasimula pa lang ay hindi na namin dapat pang pinuntahan. Umuwi kami kila Lola at doon na nga ako lumaki hanggang sa umabot na ako sa kolehiyo. Kahit malayo na sa bayan, paminsan-minsan ay bumabalik pa rin sa alaala ko ang mga nangyari sa bayan na iyon. Minsan ang ay napapanaginipan ko na nasa gitna raw ako ng kalsada. Pilit na pinupulot ang mga laruang nahulog sa maalikabok na daan. Pero kahit anong pulot ko sa mga ito ay hindi ito maubos-ubos. Tapos ay titingala ako at mapapaibabawan ako ng anino ni Amang. Nakatingin sa akin ang mukha niyang puno ng linya ng katandaan. Sa magkabilang gilid niya ay ang dalawang itim na payat na aso na kumakahol. Anumang oras ay maaari akong sugurin at sakmalin sa leeg. Lalapit siya sa mukha ko. Sasabihin na umalis ako sa daan niya. Sa kanya ako hahawakan sa ulo. Doon na siya magbabagong anyo at kapag tuluyan na ngang magbago ang itsura niya at naging anyong aswang na, sisigaw ako ng sisigaw hanggang sa magising ko si Mama at si Lola sa pagkakatulog. Pero nitong mga nakalipas na araw, unti-unti nang naglalaho ang mga panaginip ko. Nakakatulog na ako ng matiwasay sa gabi. Kaya nga siguro ginusto ko ring ikwento ito ay dahil gusto kong ilabas ang takot at lungkot, pati galit na naipon sa loob ko. Sana lang, ngayong naikwento ko na ito, lubayan na ako ng mga panaginip na may kinalaman kay Amang. At hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaaswang. Sorry, medyo nalungkot ako. Maraming salamat sa lahat ng nakinig sa kwento ko. Sana ay nagustuhan ninyong lahat at huwag kalimutan mag-like, subscribe,